Brenda nga palagi mag-uusap, ano na, kailan ba tayo? Hindi kami magtagpo-tagpo kasi busy din siya. Meron din ako, sabi ko, paano, miss ko na social climber. Sabi ko, miss ko na sila. Alam mo naman yun. So, welcome naman sila dito. Okay, kasi nga, kilala ka isa talaga sa mga mahuhusay din na comedian, stand-up comedian dito sa Pilipinas. And all over the world, kasi mga out of the country shows din naman kayo. Okay, bilang stand-up comedian, meron ka ba, dadako na po tayo sa pagiging, iya on stage. Yan, sa mga comedy bars o sa events. Yan. Meron ka bang pinaka-naaalalang eksena o pangyayari sa isang show na ano ko to, hindi ko to bibitawan or aking tong memory na to. Memorable na eksena. Nag-perform ka. Mabigat or... Or masaya, yung talagang... Alam mo, lagi kong sinasabi to sa mga juniors, mga sumunod din sa akin, yung may nakasama ko sa stage. Give your best performance every night. Yung pinaka-best mo every night. Lagi kong sinasabi yan kasi yun napapaboost kasi sa atin na parang gagalingan ko gabi-gabi kasi hindi natin alam may mga mata dyan na nanonood, can give you events, blah blah blah. Kaya that time, yung pinakamabigat siguro for me, hindi ko nung nalaman kong namatay si Mike Choco. Nasa laugh time at that time, ako una naka-receive ng message. Tapos that time, pasampa na. Prime time na. So, mabigat for me. Ikaw na yung sasabi. Parang ginawa sa akin may chocolate no. Perform ka. Ganyan mo. Parang ginawa niya that time. Nung gabi din yung show sa doon. Na parang, I'll give the best. Before I give. Pero, yun yun, kung na alam gagawin, so kita ko na wala akong mapatawa lahat ng tao, hindi bang galing sa akin yung mga. So, pinapos ko yung gawin. And after that, bababa ko ng stage. So, yun na, nakatuloy-tuloy na kami. So, ang hirap ng time na yun. So, yun hindi ko makakalimutan performance. Kasi, gabi-gabi naman, yung gabi-gabi, masaya talaga. Wala talagang masaya. Pero yung gabi yun, dahil, ang hirap. Pero nung pull off naman namin, pero buti di ko sinabi kay Tonton noon eh. Si Tonton yung kumakanta, tapos sasampahan ko na siya. Hindi ko sinabi sa kanya, ako na nakakaalam kasi mga nasa blessing. Oh my God. Buti na lang yung mga tayo niya, wala nagsa-cellphone, manunood lang. Wala pa nakakalaman ng balita. Yes. Yeah. Okay. Mabigat siya, oo. Okay. Hi, Nine Chocolate, mercy. Yes. We miss you. Ayan. Okay. So, since nasa stage na rin naman tayo, ano yung pinaka-namimiss mong gawin sa stage? Of course, madami. Lahat ng kalokohan na pwedeng gawing kalokohan, madami. Ako mga kasi, on the spot. yes, gusto ko yung mga impromptong dabahan, mga impromptong ansyahan, gano'n. Yung wala nang pakwento yung sasabi mo, nag-Chinese kami na tumatawa yung tao, yung wala lang naman. Yung gano'n mga kagaguhan na. Parang kala mo lang kami, parang nandiyan lang kayo sa Oo, playtime, masaya na kwentuhan, yung mga walang kwentang kausap. Sa dami ng mga nakasama mong performer. Okay. Sino yung pinaka-favorite mo part? Alam mo, sa madami din naman ako naging katrabaho, of course. Halos lahat. Nakatandem pala. Nakatandem. Madami eh. Oo, sige. Give at least 3 na lang. Okay. Tatlo. Siyempre dati, of course, ang gano'n naman kung magkasama kami ulit. Si Tekla. Yes, kasi siya naman una kong katandem dati. Ilang taon din kami nagsama dahil sa partnership namin, nakapag-upload kami dalawa dati, kung saan-saan, TV. Tapos, sumunod, madami na, mga juniors na. Pero, kung kasama sa stage lagi, si Ate MC. Si MC, alam mo, sarap kasi maging feeder ni MC. Mas masarap din siyang katsikahan, yung kapatuwa. Parang dami-dami yung, parang kukulangin isang oras. Sino pa? And last, si Donita. Mahusay ito. Masarap din kasama sa stage Balinte. Actually, madami. Halos lahat kami sa Fashion Lab kasi kami nagro-rotate kami lagi. Nagro-rotate kami. And si Pepay, Balinte kausap sa stage yan. Si Nikki,
Jologs stage. Alam mo yun? Iba-iba kami ng characters. Didong. Madami. Si Didong, pangit, babaho, ganyan. Madumi, ganyan. Yung mga niluluto, puro betchin. Saka yung dinuguan. Umorder ako ng dinuguan. Kaya pala malambot yung dinuguan. Okay. Marshmallow pala yun. Marshmallow pala yun. Kala ko karne na yung bago. Sobra lang sa pulo. Ano pala si Miss Ano yun? D? Marshmallow pala yung hayop na Dahil yun. ako, kasi pressure cooker ginagawa. Marshmallow Ay, ha. Mars. Nakahayop mo pa. Okay. Madami alas lahat sa Fashion Lab. Like, kahit sa outside na mga performers. Ayan. Kayo! Nakapag-perform tayo sa Ilocos ba to? Yes. Oh my God, diba? Alam Dinalaw mo kung namin saan kita una nakasama? Tanay. Rizal. Kay You ano? are we, kasama mo dun si Nay. Wakikira yung kasama mo nun. Sa isang resort yun. Tapos doon Oh my God, resort! Sa yung pataas, Yes. oo. Doon mo sinabi sa Tapos akin. pamilya lang sila, nag-perform tayo. Doon mo kami sinabihan backstage na. Doon sa isa namin kasama. Tatlo kasi kami nun. Hindi ko marunong makinig sa mga kasama mo. Ine-email. Like, parang pinaparealize mo sa kanya na makinig ka kasi nagkukwento yung dalawa. Kasi sayang eh. Oo. Nangihinayang ako eh. Ayun, doon ako na-pressure kasi comedian na kami noon na mga nagsisimula. Tapos sa mga main artist natin is kayo. Sabi ko dun sa booker, paano kami magpapatawa? Yan na magpapatawa rin noon na. So, baka, alam mo yun, baka mamaya yung mga audience mag-expect. So, maghihintay na lang sila. Tapos, syempre, that time hindi pa naman ako sanay bumuo ng ano ng sariling chika. Pero honestly, ako kasi nasasabihan nila ako maldita before. Maldita yan, masungit yan. Pero hindi. Well, actually, yes. Yun talaga first Yung impression. Pero, alam mo yung pagiging masungit ko that time? Yung talak ko, as for the better of the performance din. Feeling nila nagtataray ako. Pero actually, aminado naman ako naging maldita ako before. Na naging, ano din ako, may yabang-yabangang factor. Pero, ang dami ko na-realize. Pero nung yun na, nag-share na ako ng thoughts sa mga ano. Kasi sayang kasi no that time nag-visit ako, nung hinayang ko doon sa kwentuhan, masaya. Pero, Tapos may sarili kang oo, may sarili siyang mundo. tsaka yung sa Ilocos natin, kasi may racket kayo, kami ni Brenda may show. Yes! So, doon kita tayo sa isang hotel. Oo. Ayan, ako napaka... Meron pa sa Ilocos ba? Yung pinuntahan namin kayo. Doon nga, sa Oo, Ilocos sa Viga. Tapos nagsampahan tayo. Nag-miss-miss Yan, nila tayo. yung mga on-the spot na yung mga improv yun, ang saya-saya. Masaya. Ang sarap ng galing emotion. Okay, well, ngayon naman, kikilalanin naman natin si Mamo Iya regarding sa pagiging mamo niya dito sa bahay. Ayan. Which is involved ang iyong mga anak siya na doggies, ayan, sina Blue, Bully, si Cute, Cutie, Smiley, Pretty, Blackie, Andyan saka, sila. yan sila. and of course, Happy. ang mga bully in life mo rin ng mga anak na sila, Yes. Mac, sila Brian and JP. Okay, tanungan na natin, kung meron tayo isang audience sa mga pakinggan niya to. Okay, sa mga anak mong doggy, sino yung pinaka-favorite mo? Like, masasabi mo siyang favorite kasi kapag stress ka or problemado ka, siya yung agad nag-relieve ng mga nararamdaman mong negative. Kasi yung una ko naging asigan si Smiley. Siya yung pinakamatagal ko nakasama. Si Smiley. At hanggang ngayon katabi ko pa rin siya matulog. Saka si Cutie. Pero naging favorite ko talaga ngayon. Pero pasensya. Pero lahat naman sila love ko. Si Bully, yung wala pa masyadong lahi. Ewan ko yung Aspin. Hindi ko alam. Iba yung lambing niya. Malalamdaman mo yung lambing niya. Kasi nagdalambing yung ano to, mag-S daw sila. Mami, S naman. Nag-aaya kasi siya sa akin. Okay. Ilan na sila? Ilan lahat? Anim. Anim. Sa anim mong dogs, kung meron ka na lang gusto mong itira yung mga kasama mo dito sa bahay, isa lang. Sino yun? Ay, hirap. Ano mo ba? Ang hirap pag-let go. Lalo sa dogs. Hindi ko alam. Hindi ko masasagot. Ang hirap. Oo. Naiyak ako. Ay kasi nga parang ikaw na yung pinaka-mommy mo. Hindi ko alam. Wala. Wala ile-let go. Okay. Eto na. Doon sa tatlong mga boys natin na sina JP, Brian, and Mac. Sino dyan yung pinaka-bully? Bully, ngayon. Yung mahilig mang-asar? Si JP. Si JP. Sino yung thoughtful? Yung malalahanin,
Pareho naman sila. Si JP, si Mac. Okay. Sino sa kanila dyan yung masarap magluto? Si JP, kasi natutulog siya sa akin. Mas siya na yung mayabang sa akin ngayon pag naluluto siya. Masarap ako magluto, pero ako na nagtulog sa kanya. Yung gano'n, ano. Si JP, magaling magluto. Sino yung malambe? Malambing. Si Mac. Medyo malambing din si JP. Si JP, malambing din. Kasi mga binata na eh. So, alam mo yun. Sino yung tipong nag-text sa'yo na, Mami, nasa ka na... Halos lahat sila. Pares. Lahat sila. Mami, nandito na ako sa bahay ko pag-uwi sila sa tondo. Na love you, ingat ka dyan, ganun. May nagsusundo at sundo sa'yo kapag may kang gi, ganun. Wala. Kasama ko naman sila minsan. Depende. Yes. Okay. Sino sa kanila yung palagi mo nakakasama kapag may mga show ka? Dati, si JP, mga out of town shows, gano'n. Si Mac yung lagi naiiwan. Pero pag dito na may mga racket ko minsan, si Mac naman. Sama ko sa mga events. Okay. Sino yung pinaka-playboy sa kanila? Playboy. Or babaero? Or yung lapitin? Si Mac ang lapitin. Si JP kasi may girlfriend eh. Okay. So, Siya yung pinaka-lapit eh. Oo. Ito isa ha. Kung irarank mo sila, base sa love mo sa kanila, sino yung pangatlo, sino yung pangalawa, sino? Ang fair lang yung love ko sa kanila. Wala akong ranking. Pero siyempre nauna si JP. Siya yung... Panganay? Siya ba yung una? Oo, siya yung naging panganay ko. Siya yung unang nakakilala sa akin. Siya yung unang nagtataray na rin sa akin. Siya na yung iyamina ngayon, no? Siya na yung maldita sa akin ngayon. Baliktad na. Hindi, siguro kasi na ano niya na yung attitude. Oo. I mean, alam niya na kung paano kanya Oo. sasagutin in a nice way, Oo. di ba? Na hindi ka naman niya nababastos. May ganun, hindi na may iwasan din, of course. Nagkakaligay ng misunderstanding. Oo, naman. Times na ganun. Paano niyo naayos? Sino una Ako na unang nagsasabi. Paparinig lang ako dati na, wala mong sa sorry. So, sige ako na magsasorry. Matihiya kayo mag-sorry, napakadali na mag-sorry. Wala lang ako sa mamaya. Sorry, Wayne. Parang mami talaga. Ganun lang yung ano ko lagi. Oo. Ano kung sino may kasalanan. Okay. Last na lang. Pwede mo rin sagutin, pwede rin hindi. Kung meron kang ititira sa kanilang tatlo. Hindi eh. Makakaso din. No. Wala. Ako naman, darating naman yung panahon na sila'y Magkakaroon ng sarili. pamilya. So, hinahanda ko na yung sarili ko. Sobrang hinahanda ko, of course. Siyempre, mapanghihinaan din ako ng loob pag wala na sila sa tabi ko. Actually, isang araw nga lang sila mawala. Gagal-gal na ako sa, di ba kayo uwi? Kasi nagsasipang sa ko pag hindi sila nakikita. Oo, yung presence kasi nila, pag nakasanayan mo. Yung gano'n. Pero wala akong nilip ko. Ako naman, kung sila'y aalis na, okay mo din naman. Basta sa mabuti silang kalagayan na pupuntahan. Yung sitwasyon. Oo, kasi parang kunyari, si Ma, sa kanya, kung pipili ka ng jowa at madami kang makakawin sa'yo, mahalin mo. Kasi pag niloko mo yan, parang niloko mo na lang din. Ganun lang. Diba? Sa bagay, kasi syempre, nanay mo ko eh. Diba? Hindi naman kita bibitawan din para mapunta ka na sa pangit. I mean, pangit na... Pero namarating ako sa point na parang may tinatalakan akong girls na kahit kaharap ko na hindi paglandian ka lang. Ganun hindi pa rin minsan sabi ko, hindi kita ginajudge girl. Ramdam ko, ikaw din ba? Pamili ka ng babae, hindi yan. Ganon, yun ang pero sabi ko, pasensya na, hindi ko naman siya pipiliin kung ano yung gusto mong mahalin. Pero nakikita ko kasi hindi siya para sa'yo, alam mo yun? Ganon, may ganon akong factor. Hindi kasi nga, ano mo sila, kilala mo na sila. Like, ay, hindi ganun talaga. For sure. Okay. Kaya ko naman sila hinahawakan sa leeg ka para kung sila piliin nila. Dumako na tayo sa pang-love life. Yeah. Meron ka ng, eto na nga, sa yung social media account, talaga namang patok itong si, anong tawagan ng video? Han. Ni Han. Ay! Handa ka na ba? Handa ka naman kasi marami na kayong magkasama. Nandito na siya sa Pinas. So, nasa quarantine na siya. Okay, mga kasama niya na yung leading man ng buhay niya. Kinakabahan ako. Bakit? Siyempre, first time niya nang nakikita. Pero, handa ka na bang mas isa publiko siya? I mean, ikaw ba yung tipo na jowa na since I'm a vlogger? Pinag-usapan namin yan, pero sabi ko baka
Ayoko siyang idamay sa aking... Hindi mo siya i-open sa public, like, nakilala naman. Siya naman nagpo-post eh. Nagpo-post naman siya ng pictures namin. Pero sa vlog siguro baka kung gagamitin ko pa siya, okay na. Hindi naman. Parang, siguro kung gusto niyo sumama-sama, wala namang problema. Ang ganoon lang. Pero yung, ko alam eh, ayoko din. Ayoko Mag-usap mo na siguro kayo. Oo. Mas maganda. ayoko namang biglayin siya na parang, ano to? Magandang kasali ako sa vlog mo. Hindi. Okay. So, yung pagkakaroon mo ng lover, ano mas prefer mo? Yung mag-live-in kayo or okay lang din na makipakit mo ba? Depende din yun. Pinag-usapan din namin kung anong trip niya. Sabi niya, kung mag-live-in tayo, okay lang din naman. Pero gusto ko, twice a week, uwi tayo ng Batangas or Pampanga. Nandun tayo sa family. Ganun. Parang gano'n. Matay mo, tapos iuwi mo rin siya ng inyo sa, Isabela. Hindi pa ako nakaka-uwi doon Oo. kasi sa pandemya, di ba? Sabi na naman ng nanay ko, basta ingat lang ako. Accepted daw na nila yung jowa ko. Okay. Etong si Jawa, younger or older din? Younger siya, 28 sa 27. Di siya sa iyo yun? Hindi. Kung yung mga previous, love life mo, ano yung mas madalas na na-involve sa'yo? Mas bata Mas sa'yo? bata? Oo. Mas prefer mo talaga or Hindi. Yung dumarating sa akin, bata, yung pangarap ko mas matanda sa akin. ayun ang mas gusto mo? Okay. Madalas ba kayo nagka-clash? Meron kayong mga hindi Kami. nagkakagawa? Dahil LDR, of course, madami akong demands, of course, na pinangahawakan dahil sabi ko, may mga promises ka, don't break it, like what sinasabi sa akin. And then, nag-pop up naman siya na bumabago. Sorry. And it's fine. Nakailang sorry ka kasi isang buwan, ginagano ko siya lagi, inaansya ko. Pero, lambing-lambing ko lang naman yun, yung gano'n. What would you expect na pwede ninyong unang gawin? May nakita kayo? Hindi ko alam. Ako maglaplapan. Magkakapatas laplapan. Kaya kaping nahigpit, of course. Diba? Mas baka tumululuha ko. Ilan buwan kayong LDR? 1 month. Diba? 1 month na higit. Oo. So, feeling ko, iyak ko. Sobra. Tapos, lalaptakin. Lalaptakin. Bongga-bongga. Oo. Nagdag ka. Eto na, last but not the least, si Mamu Iya as an action. Ayan. Ano lang yung pwede mong masabi or yung tanging gusto mong magawa pa para sa mom and dad mo? Ay, madami. Hindi niya ako tumitigil magtrabaho for me. So, hanggang hindi ko nakikitang ibibigay ko yung mga gusto kong ibigay sa hindi ako dito. So, gusto ko, wag naman sana, bago sila kumano, ma-experience na yung marangyang buhay. Yeah. Kasi ang special of love ko sa kanila is, I'm a giver. Pero dahil sa panong pandemyang ito, naiintindihan nila. Kala ko nga dati pera-pera lang kailangan nila, padala, gano'n. Okay na yun. Yung kala ko gano'n lang, pero hindi pala. Mas kailangan nila yung attention ko, yung oras, yung makausap nila ako lagi, makabibig ko. Yes. Kasi yun ang importante sa kanila. Kasi hindi naman natin naiyak, tapos di ba natin makikita? So, Diba? madaming realization ng life itong Nito pandemic. Sobra. Correct. Sobra. Kaya tatagan nyo lang yung buhay nyo, laban lang sa buhay. Hindi tayo binuhay ng Diyos para maghirap. Binuhay tayo para maging prosperous. At para mas maging matatag. Matasal. Alam mo yung ang daming answered prayers. Alam mo yun, yung hindi ka kailangan. Iba kasi ang praying sa saying prayers. So, makiiba yan. So, you say your prayers kung sa akin si God. Parang friend. Parang siyang kaibigan. Magtanong ka, hindi, huwag kang humiling. Itanong mo kung ano ba yung dapat mong gawin. Bigyan mo ko ng sign. Hindi hiling. Kasi ang gawa ay nasa iyo. Nandiyan siya to guide. Thank you so much, Thank Ate you. Iya. Thank you, Ate Iya. Salamat. Thank you po, thank you. Ang nice ng chikahan na to. Ang bongga mo mag-interview. Salamat. Para kang Alex Gonzaga and Tony. Because I love Tony Gonzaga so much. Althea Talks. Ayan. Alex Gonzaga sa kasi Tony, Bayawa. Ayan ako, maraming salamat po muli sa inyo lahat. And of course, Thank you. tumami yung Ina, ayan sa pagsagot sa akin mga katanungan.